Kumusta po sa lahat? Ngayon po may gagawin tayong 2.5 HP. Dalawang split type po ito. Parehas ng sira. So ang sira nito pagka inon mo parang naka-fan lang. So wala siyang lamig. Sabi sa akin dito, dalawang technician na raw yung tumingin. Tapos ang sabi daw nung dalawang technician is sira na raw yung compressor. So chinek namin, okay naman yung compressor pero ang may sira yung mga terminal. Pati yung mga wiring kailangan ng palitan. So itong PTC, yung positive temperature coefficient, wala na tayong makita sa market. So ang ginawa natin, magko-convert tayo. So gumamit tayo ng potential relay tsaka start capacitor. So tinatawag ito na 5 to 1 hard start kit. Ito yung loob ng relay. Ayan yung contact. Ayan, ganyan pagka nag-open na siya. So ito yung mga wiring. So papalitan na natin lahat yan. So kailangan linis na linis itong mga terminal. Ayan, nag-compression testing din kami ng compressor. Okay naman. Kailangan walang mga matitirang kalawang. Yung compressor winding o yung resistance ng compressor, chinek din natin, okay naman. So napansin namin may problema dito, may leak siya sa shredder valves o yung pito. So inayos namin to pagkatapos ng ginawa nating repair sa electrical. Maglalagay tayo ng start kit para hindi mahirapan yung compressor, para mas gumanda rin yung performance niya at mas tumagal pa siya. Kailangan malinis na malinis para talagang okay yung contact natin. So hindi siya magka-high ampere. Malinis na siya, ready na tayo para mag-assemble. So ibabalik na natin pa isa-isa yung mga parts. Babaliktad din natin yung OLP ng bago. So papalitan na rin natin to, yung mga lumang wiring. Sira-sira na rin yung mga wiring, tsaka may mga nakatap na rin. Puro electrical tape. Kailangan natin palitan to. Ito na yung bago natin kakabit. Ayan yung bagong wiring natin. Maglalagay tayo ng dielectric grease. Mapakita ko yung picture mamaya. So bago na rin yung overload protector natin. Itong dielectric grease para hindi bumalik yung mga kalawang. Para maprotektahan natin yung terminal ng compressor natin para hindi na siya masira ulit.
Siguraduhin natin na bawat yung mga sulok-sulok, mga singit-singit malagyan natin para hindi kalawangin. Part na to, naikabit na natin yung mga terminals, yung mga wiring. So ngayon, naayusin na natin yung mounting. So yun yung PTC, tatanggalin ko na. Ang trabaho nga pala nyan, pagka uminit siya, tumataas yung resistance. So kaya siya positive temperature coefficient. Start capacitor din tayo, nilagyan ko ng resistor kasi yung potential relay natin. Sa potential relay nga pala, kailangan alam niyo kung paano yung pagkakamount sa kanya, kung nakatagilid ba, nakatayo, o naka-vertical, yung baliktad. So yun, ito yung diagram. So pasensya na, pangit ako mag-drawing. Nilinis ko na rin. So siguro kaya siya tinawag na 5-to-1 starting kit dahil sa terminals ng yung potential relay 5-to-1, yung tatlong terminal. Sa part na to, maandar na yung compressor. So, lumalamig na rin siya kahit papaano sa loob. Kaya lang hindi ganun kalamig dahil nga meron siyang leak. So, inayos din namin yung leakage niya. Yung leak niya naman doon lang sa pito. So, nagpalit kami ng shredder valve. So, gagawa rin tayo ng vlog tungkol dyan sa pagpapalit ng pito. And so, may kita na umaandar na yung compressor, yung amperahe niya. So, mas nakamura yung si customer. Hindi na siya nagpalit ng compressor. Yan, nalinis din namin yung aircon pagkatapos. Tapos pagkatapos namin ayusin yung leak. So nagkarga na rin kami ng refrigerant o yung nakasanayan natin tawaging Freon. Salamat mga kaayos, sana nakatulong ako sa inyo at sana patuloy niyong suportahan yung channel natin. Maraming salamat po. God bless.